Bago tayo magsimula, hihingi lang ako ng paumanhin dahil hindi pa ito yung finale ng anak ng Bertudes. Yung writer kasi natin si JR, hindi pa nagre-reply patungkol dun sa last episode. Kaya naman nag-upload muna ako ng ibang storya. Muli pasensya na. Pero once na mabigay kagad yung kwento sa atin, ilalapag ko na yung storya. Muli, humingi ako ng pasensya. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Ramon. Taong 1986, Tubingon Bohol. Nang mga panong ito, ilang araw nang inuusisa ng pamilya ni Ramon ang lugar. May kakaibang nangyari sa paligid tuwing gabi ay nakakarinig sila ng mga yabag sa lupa. Minsan patakbo at kung minsan naman tila nagmamasid. Ngunit madalas, nakakarinig sila ng hangos at halakhak ng lasing. Ngunit sa tuwing sinusuri ng padre de pamilya, wala naman itong nakikita sa labas. Tuwing may araw naman, lahat ng miyembro ng pamilya ay iniikot ang buong paligid. Nagahanap ng mga bakas upang magkaroon ng patunay sa kung anong nangyayari sa labas tuwing gabi. Ngunit wala talaga silang nakikita. Hindi naman ito ay pinaalam sa mga namamahala sa lugar lalo na sa mga tanod. Sa kadailanan wala naman silang ebidensya at maaring isipin ng mga tao na wala sa tamang pag-iisip ang pamilya. Kaya minabuti nila na ilihim ang kakaibang nangyayari. Ang sabi pa ng nanay ni Ramon na si Lenra, baka magnanakaw lamang ang umaaligid o kaya naman mga taong napapadaan lang. munit giit ng ama na wala silang ebidensya para patunayan ito. Kahit sigawan nila ito, hindi tumitigil munit ipinagtataka ng buong pamilya. Bakit kapag susuriin nila ang labas ng tahanan, sa pa lamang matatahimik ang lugar samantalang kapag nasa loob, ayaw nila tumigil na tila ng aasar pa. Malaki ang naging epekto sa pang-araw-araw na pamumuhay nila dahil sa panggagambala. Kaya ang tatay niyang si Idoy maaga nang umuwi ng tahanan galing sa pagtutuba. Hindi na nadadalaw ang iba pang tubaan sa malayo. Habang si Nanay Lenra naman, iilang kakanin na lang ang inihahanda sa pagtitinda para makawi ng mas maaga. Nag-aalala ang mga magulang dahil may mga kapatid si Ramon na maliit. Babae at lalaki na nasa edad lima at pito. Si Ramon naman ng mga sandaling iyon ay nasa labing lima. Imbis na tumulong sa ama, binabantayan na lamang nito ang mga kapatid. Isang umaga, habang papunta sa balon si Ramon upang magsalok ng tubig, napansin niya ang batang nakatungtong sa bato ng nasabing balon. Ang balong ito ay nasa babalang lang lugar at ang tahanan nila ang pinakamalapit kinilatis ito ni Ramon. Ngunit hindi niya kilala ang bata at tila hindi ito nakatera sa lugar. Dahil lahat ng mga kapitbahay ay kilala ng pamilya. At bukod pa dito, iba ang suot nitong pananamit dahil maayos na tila anak ng mayaman. maya, -maya pa, nang makalapit ng tuluyan ang binata sa balon, bigla na lang tumingin sa kanya ang bata nagulat si Ramon at napatigil. Dahil yung mga mata ng bata ay kulay berde na kumikinang. Ngumiti ito. Bumaba sa bato at naglakad papalapit sa balon. Hanggang sa naglaho na lang natila tila usok. Binalot ng matinding takot si Ramon ng mga sandaling iyon. Sa kadahilan ng alam niya sa sarili na hindi ito tao naglalakbay sa kanyang diwa na baka kaluluwa ito o baka lamang lupa. Gusto na sanang umuwi ni Ramon, pero naiisip niyang walang maiinom na tubig ang pamilya. Kaya napilitan ang binata na magsalo sa balon. Makapigil hininga ang buong pangyayari. Habang papalapit si Ramon sa balon ay mas tumataas ang tensyon na nararamdaman niya. Ayon sa kanya, tila hihiwalay na ang kaluluwa sa takot. Bagaman nilalabanan ng binata ang kilabot, ngunit hindi pa rin niya maiwasan na mag-isip ng masama. Huminga ng malalim si Ramon, kinuha ang tabong may lubid at sinimulang ilaglag papunta sa ilalim. Hindi niya magawang matignan ang ilalim ng balon sa kadaylanang. baka may bumungad sa kanya na nakakakilabot inangat ni Ramon ang lubid at tinansya ang bigat. Sa oras na bumigat, alam niyang may laman na ang tabo ng tubig. Munit hindi niya malaman kung bakit sobrang bigat ng mga sandaling iyon. Halos hindi niya ito maiangat. Idagdag pa dyan na tila may humihila din sa lubid. Napilitang tignan ni Ramon ang ilalim. Wala naman siyang makita dahil madilim. Tinukod niya ang isang paa sa dingding ng balon at puwersahang hinila ang lubid. Maya, maya lang, ginuyod niya ito palayo na tila nag-aararo. Hanggang sa paglingon niya sa balon, halos si matayin si Ramon nang makita ang umaahong nilalang na ubod ng pangit. Taong may palong sa ulo hanggang sa likod at yung tenga ay hanggang leeg. May hasang na nakausli at ubod ng laki nanlilisik pa ang mga matang kulay berde habang gumagapang papalapit sa kanya hindi nakagalaw ang binata naihisa sa lawal dahil sa sobrang takot at napaupo sa lupa ayon kay Ramon bukod sa hindi siya makagalaw ay wala ding boses na lumalabas sa bibig niya wika ng nilalang hanggang sa tuluyang makalapit kay Ramon ang nilalang. Nagkatitigan sila mata sa mata. Kitang kita niya na tila may umiikot na likido sa loob ng berdeng mata ng nilalang. Napansin din niya ang ilong ng nilalang. Nasa baba lang ng mga mata. Maliliit na butas na may lumalabas na tubig. Maya-maya pa, binuka ng nilalang ang bibig nito. Lalong binalot ng takot si Ramon. Kitang-kita niya ang marami at nagtatala sa ngipin ng nilalang. Pati na din ang malapot na laway na unti-unting lumalabas sa bibig nito. Uh, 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 huwag huwag niya po ang kainin. Maawa po kay sa akin. Uwi ka ni Ramon. Hindi niya maibuka ng maayos ang bibig. Hindi alam ni Ramon kung dahil ba sa sobrang takot o dahil pinipigilan siya ng nilalang. Pagdikom ng bibig ng halimaw, sa hindi malamang daylan ay narinig niya ang boses nito kahit hindi bumubuka ang bibig. Tila nakikipag-usap ito gamit lamang ang isipan. Naririnig niya ng malinaw at detalyado. Huwag kang matakot wala akong gagawin sa'yo. Natutuwa lang ako sa'yo. Pwede ka na magsalita, pero wag kang sisigaw. Uwi ka ng nilalang. Dito palang naibuka ni Ramon ang bibig. Uh, uh, ano, anong kailangan mo sa Kumukuha lang naman ako ng tubig ha? Ang sabi ng nilalang, hinigpitan niya ang pagbabantay sa lugar dahil may pausbong na hiyas at malapit na itong maging ganap. Taon-taon itong nangyayari at kailangan nilang bantayan upang walang sino mang makakuha. Dagdag pa nang nilalang. Isang linggo lang naman at kapag nawala na ang hiyas, sa pa lamang niya lilisanin ang lugar. Ano bang hiyas yung sinasabi niyo po? Hindi ko po maintindihan eh. Tanong ni Ramon Mut tawagin sa inyo Pero sa amin Karaniwang hiyas nakatas ng kalikasan Munit delikado kapag napa sa kamay ng tao lalo na kapag masama ang loob Nasa ilalim ito ng balon na kalagay Ikaw lang ang napagsabihan ko At gusto kong bantayan mo rin ang balon Meron itong kapalit Babantayan mo ang balon bilang bantay sa lupa at ako naman sa mundo ng inkanto. Tuwing gabi, gagawin mo ang lahat. Dagdag pa ng elemento. Isa siyang uri ng nilalang na kung tawagin ng mga tao ay gumol. Babantayan lang po ba? Natatakot po ako eh, lalo na tuwing gabi. May gumagala po dito na na hindi namin mapaliwanag parang ikaw. Ipagkatiwala nyo na lang po sa iba. Tugon ni Ramon. Ngumiti ang nilalang at sinabing siya nga ang gumagala tuwing gabi. <laughs> Dahil gusto kitang makausap, kaya paulit-ulit akong gumagala. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon upang tuluyan kang makapanayam. Uwi ka ng gumul. Bakit naman po ako? Marami naman pong nakatira malapit dito ah. Sila na lang po. Tugon ni Ramon. Hindi pwede. Ikaw lang sa tingin ko ang mapagkakatiwalaan. Hindi ka makakatanggi dahil ikaw ang itinakda sa oras na hindi ka sumang-ayon gagambalain ka ng higit pang nakakatakot kung ikukumpara sa akin. Ang gawin mo, bantayan mo lang ang balon at kapag may taong kahinahinala ang kinikilos, lapitan mo. Huwag kang magsasalita. Matatakot yun sa'yo. Maniwala ka. Dahil sa takot ng binata, Alin alinsunod sa sinabi ng nilalang, wala na siyang nagawa kung hindi bantayan ang balon. Naiisip ni Ramon. Isang linggo lang naman, lulubayan na siya ng gumol pagkatapos. Matapos maihatid ang tubig sa tahanan, saktong kakarating lang din ng mga magulang. Gusto noong sabihin ni Ramon ang mga nangyari sa kanya. Kaso baka hindi siya paniwalaan ng mga ito. Kaya minabuti niyang sarilihin ang lahat kinagabihan. Kauna-unahang beses, wala nang kakaibang nangyari sa labas ng tahanan na labis namang ipinagtaka ng mga magulang ni Ramon. Walang yabag sa lupa. Walang mga kaluskos. Nagtaka din si Tatay Ido kung bakit kumpiyansang lumabas ng tahanan si Ramon. Inabesuan siya ng ama Ngunit sinabi ng binata na wala namang nangyari sa kanya. Dagdag pa ni Ramon. Mag-iigib siya sa balon ngayong gabi upang may iinumin kinabukasan. Aba, ngayon ko lang narinig sa iyo yan na. Para bang ang tapang mo? Hindi ako papayag dito ka lang. Bukas ka na ng umaga mag-igib. E baka may nag-aabang dyan sa labas kaya tahimek wika ni Tatay Ido. Tay, kung kakainin tayo ng takot, masama akin tayo ng mga nililang na yan. Pagod na ako eh. Apektado na po yung trabaho nyo, pati si nanay, ganun din. Sige na po, alis na po ako. Uwi ka ni Ramon sabay takbo papunta sa balon. Ilang sandali lang ay nakabalik agad si Ramon. Nakita niya ang mga magulang sa usina na nakatitig sa kanya at halatang nag-aalala. Oh, eh wala naman eh. Wala namang nangyari sa akin. Itigil na po natin yung takot-takot na yan. Pinapagulo lang natin yung buhay natin eh. Babalik po ko kagad. Matulog na po kayo. Wika ni Ramon habang nililipat ang tubig sa banga umalis kagad si Ramon pero sumimple ng tago sa gilid upang alamin ang pinag-uusapan ng mga magulang. Ano kayang nakain ng batang to? Parang sobrang tanda ko magsalita eh. Tayo pa yung napagsabihan dahil sa kadawagan natin. Wika ni Tatay Ido. Eh, totoo naman ah. Sinasakyan natin ang mga kakaibang nangyayari sa labas. E eh, malay mo, dulot lang pala yon ng pagbabago ng panahon. Pero tama ka, saan kaya humuhugot ng tapang ang batang to? Tugon ni Nanay Lenra. Napapailing na lang si Ramon at bumalik na sa balon. Pagbalik niya ay babantayan niya lamang ang lugar. Nang mga sandaling iyon, tulog na ang mga magulang kaya hindi na ito naging sagabal sa kailangang gawin. Inabot ng madaling araw ang binata kakabantay. Munit wala namang kakaiba maliban na lang sa mga huni ng iba't ibang hayop sa gubat na nakakakilabot. Araw-araw itong ginagawa ni Ramon. Hanggang sa bumalik na din sa normal ang buhay ng mga magulang ng binata. Naiiwan na din niya ang mga kapatid munit ang ipinagtataka ni Ramon. Hindi na nagpakita pa sa kanya ang gumul bago pa matapos ang isang linggong pagbabantay may hindi kalalang mga tao ang nakita si Ramon sa lugar may dalang sulo nakadungaw sa ilalim ng balon hindi naman nila napansin ang binata dahil nasa itaas ito na bahagi ng lugar kung saan nilagyan niya ng mga dahon ng niyog at saging upang masilungan pinagmasdan niya lang ang kinikilos ng dalawang tao hanggang sa nakilala niya ang isa. Ito ang kapitbahay nilang sugarol sa sabong na si Ambol. Maya, maya lang tila nagkasundo ang dalawa. Tinali ng mga ito ang tali ng balon salig na nakatirik malapit doon. Naghinala na si Ramon na balakunin ng mga ito ang nasa ilalim ng tubigan. Kaya naman, lumapit si Ramon gaya ng sinabi ng gumol. Hindi siya kumibo at tinitigan lang ang dalawang tao. Nagtataka naman ang dalawa. Psst! Umuwi ka na! Gabi na! Anong ginagawa mo dito? Uwi ka ni Ambol. Ngunit hindi nagsasalita ang binata. Abot langit na ang pangamba ni Ramon ng mga sandaling iyon. Dahil baka may gawing masama sa kanya ang dalawang tao. Lalo na't amoy alak ang mga ito at halatang lasing. Maya-maya pa, biglang naglakihan ang mata ng mga tao at nagpulasan, nagtakbuhan na tila nakakita ng nakakakilabot. Habang si Ramon naman, habang tinitignan niya ang mga tao ay nagtataka kung bakit. Nagpalinga-linga pa siya sa paligid at baka may nakita ang mga ito bukod sa kanya, ngunit wala naman. Dito niya naalala ang sinabi ng gumul. Matatakot na lang kung sino man ang titigan ni Ramon. Bumalik ang binata sa barong-baro. Huling gabi na ito kaya nakaramdam na ng ginhawa si Ramon. Pero nag-aalala siya sa sinapit ng dalawa, lalo't kilala siya ni Ambol. Hindi niya alam ang magiging resulta at baka kinabukasan mabulabog ang buong lugar. Mapagdiskitahan dahil tinakot niya si Ambol. Munit pagsapit ng kinabukasan ay payapa naman. Walang ibang nangyari sa mga kapitbahay. Pero hindi niya makita si Ambol. Para bang walang tao sa tahanan nito dahil nakasara ang mga pintuan at bintana. Hinayaan lamang ito ni Ramon at inisip na baka umalis si Ambol dahil sa takot. Munit nakita niya itong nasa likod ng bahay. Kausap si Tatay Ido. Narinig niya na sinabing may aswang sa balon. Kinabahan si Ramon dahil siya lamang ang naroon kagabi. Aswag? Ganun ba eh? Nakilala mo ba ang bol? Tanong ni Tatay Ido. Eh, hindi nga po eh. Basta tao din maayos naman yung suot kaso biglang pumangit yung mukha eh tugo Ambol. Eh nako baka guni-guni mo lang yan Ambol. Tigilan mo kasi yung paglalasing. Iginiit ni Ambol ang nakita. Sinabing may kasama siyang nakakita sa lugar. Nawala ang pangamba ni Ramon at naisip na tinakot lamang ito ng gumol. Inakala noon ni Ramon na lulubayan na siya ng gumol sapagkat tapos na ang isang linggo. Ngunit kinagabihan, hindi nakatulog ang binata. Tila napakalinsangan ng buong paligid. Ngunit siya lang ang nakakaramdam. Payapa nang natutulog ang mga magulang at kapatid. Lumabas ng tahanan si Ramon. Nagpahangin sa bandang maisan. Pero ganun na lang ang takot ng binata nang bumungad sa kanya ang mas pangit pa sa gamol buod pa dyan. May pakpak ito na tila paniki ang muka. Palapit ito ng palapit kay Ramon. Tumakbo ang binata at mabilis na nagpalipat-lipat ang nilalang. Humarang ito sa daraanan niya, kaya kumabig ng takbo ang binata papunta sa gubat. Wala nang lingon-lingon sa likuran. Sumisigaw siya ng tulong. Hanggang sa napagod na si Ramon, wala siyang nagawa kung hindi magpahinga. Sinipat niya ang buong paligid kung nakasunod pa ba ang nilalang. Hanggang sa bigla na lang itong lumundag sa harapan ng binata. Walang nagawa si Ramon kung hindi ipikit na lang ang mga mata. Pero laking pagtataka niya kung bakit hindi lumapit ang nilalang. Sa palagay niya ay hindi ito lamang lupa kung hindi isang aswang. Akin na. Akin na ang mutsa ng balon. Ibigay mo sa akin kung hindi papatayin kita. Uwi ka ng aswang. Hindi nakapagsalita kagad si Ramon. Bukod sa takot, nagtataka ang binata kung ano ang sinasabi ng nilalang. Anong mutsa ng balon yung sinasabi mo? Hindi kita maintindihan eh. Layuan mo ko. Wala akong atraso sa'yo. Tugon ni Ramon. Maotak din itong gumol. Nilagay niya sa loob ng katawan mo para hindi makuha ng kung sino. Mas mabuti pang patayin na lang kita para makuha kong mutcha sa katawan mo. Muling wika ng aswang na mas lalong nagpagulo ng isip ng binata. Magsasalita pa sana si Ramon munit bigla siyang sinakmal ng aswang sa muka. Bumuelo ang nilalang na tila dudukutin ang puso ng binata. Nanlaban si Ramon at nawala ang takot. Hinawakan niya ang kamay ng aswang at pinagsusuntok sa muka. Gulat na gulat si Ramon dahil napakalakas ng pagbitaw niya ng suntok. Napinsala ang aswang kaya napatras ito. Kitang-kita pa ni Ramon na halos lumuwa na ang mga mata ng aswang dahil sa pinsala. Nilapitan niya ito at patuloy na sinuntok hanggang sa bigla na lang umatungal ang aswang at nagmakaawa. Sinabi nitong huwag siyang patayin. Unti-unting nag-anyong tao na siyang ikinagulat ni Ramon. Nakilala niya ang aswang. Walang iba kung hindi yung kasama ng tao ni Ambul doon sa may balon. Naalala niya ito dahil sa suot na kwintas. Hindi naman na pinatulan pa ni Ramon at hinayaan ng umalis. Ngunit hindi siya makapaniwala sa pangyayari. Lalo pa at nagawa niyang makipaglaban sa aswang. Ilang sandali pa, nagpakita sa kanya ang gumol. Magtatanong sana si Ramon subalit na unahan siya ng kasagutan ibinigay ko sa iyo ang pabuya sa ginawa mo. Inabisuhan kita na merong kapalit ang pagbabanday. Ikaw ang pinagkatiwalaan ng gamit, kaya ikaw din ang magbabantay. Naging gabay lang ako, at nang maging ganap na ang hiyas, kusa itong pumasok sa katawan mo. Kung sakaling gusto mong makita kung ano ko, ibuka mo ang mga palad mo nag-aalangan mang maniwala. Binuka ni Ramon ang palad at doon niya nakita ang isang korteng tatsulok na bagay na kulay ginto. Ilang sandali lang. Nawala din ito kagad. Teka, anong nangyari? Bakit biglang naglaho? Tanong ni Ramon. Hindi na nakakapagtaka na naglaho ito kagad. Marami kasing nagbabanta sa gamit, kaya nagtatago ito sa katawan mo. Maiwan na kita. Huwag kang mag-alala dahil palagi mo ko makakasama. Napabitaw ng mabigat na salita si Ramon. Sapagkat napagtanto niyang ginawa lang siyang kasangkapan upang maging bantay ng gamit. Napapaisip siya sa mga banta. Hinamak siya ng aswanga at hindi malayong marami pang magtangka sa gamit. Nagkatotoo nga, halos araw-araw may sumusubok na kakaibang nilalang kay Ramon. Maging mga taong hindi niya kilala. Hanggang sa umabot sa punto na may kumulam na sa kanya. Lahat naman ng detalye sa nagiging kalaban ni Ramon ay isinawalat ng gumul. Hindi nito iniwan ng binata pero natatakot siya na baka madamay ang pamilya. Kaya naman maagang bumukod si Ramon para makaiwas upang maging ligtas ang mga mahal sa buhay. Dahil habang buhay na siyang magiging tagapangalaga, nang mutsa ng palun. Para sa kwento na to, parang para sa akin ha, unfair. Kasi hindi naman kinausap muna talaga ng elemento o ng nilalang itong bida natin na ganito yung magiging buhay niya sa oras na magkaroon siya ng mutya. Isipin mo yun, kailangan niyang iwanan yung pamilya niya kaagad, kailangan niyang baguhin yung buhay niya dahil lamang sa mut siyang ibinigay na hindi naman niya gusto. Kaya saludo pa rin dito sa bida kasi pinangatawanan niya yung bagay na napunta sa kanya. Muli maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Paalam.